Kuya, magkano ang ganyan nyo? Hindi po. Oo? Magkano yun isa eh? 2.5 po. Ah, 2.5? Eh, yung mga parol nyo? 2.2 ma'am. Yung mga parol nyo ang ganyan, ano? Yung nakasabi po. Itong mga ganito. Ito pong malaki. Oo. So, ini yung maragol. Ini o. Alin po ma'am? Ini yung maragol. Yung magkano yan? 5 po ma'am. Na? Ma'am, 6.5? Wala nang bawas yung mga ganun nyo? 1,000 na lang ma'am. Sige. Ito ma'am. Nabili nito. Papili ng kiamoy. Ano, maganda rin yan ma'am. Kulay. Magkano yan mo itatong? Ano po? Itang silver ito. Ini po maputi ngayon na. Wow, wow, wow. So, ini maputi. Ini kaya dulo. Ini o. Ito. 2,000 na lang ma'am. 1,000 ma'am. Sige ma'am, bigay ko na lang ng ano, 1,600. Ikaw naman to. Wala na yung bawas ta. Kalatina mo. Paha ka pala ma'am eh. Wow! Ganyan ma'am, lumog ko ma'am. Ganda ma'am. Lumog ka na ano. Dakal po. Nakasalina ka ma'am. Ay, wakarakal. Amo ni, papimili ng king kapatid ko niya. Oh, dyan mo kung discount niya. Sige ma'am. Hoy! Tuloy mo ma'am, itas ng kako. Tawar na lang rin yung kakalwa. Ha? Tawar ng kakalwa. Mga santing daw. Oh. Nakila talaga rin ma'am. Walang pang pangalan. At kayo nila gawa? Oo. Parang maganda. Ah, mamili ko niya. Sige ma'am. Pati pala rin kaya kung kayo. Karakal pala. May karakal na rin kayo. Dito itong na rin, sulula rin. Oo. Wala mo rin ang kakabala rin ma'am. Ah, Bagay lang kaya rin. nala bibili. Salo. Uy, hindi mo magkano yan mo yung bala mo kaya 1,000 yan. yung buyan ma'am. Ikaw mo na naman? Nakalya ko sa suruit ako masana ma'am. Ha? Masailag kong gawan din. Ah, mga nita. Sali na ako makalin na. Makalin na sa loob ko. Pakamura ka. Ah, iyan. Magkano mo yan? Ini ma'am. 2,000 nga mo ini. Ini hanggang 1,600 sabi niya ma'am. Kakyo na naman niya. Yan ma'am. 2,000. Yung sa alin lang ako ng tower ma'am. Sa alin lang ako mga parabol. 4,000 yan. Ito itong. Ayan ma'am. Mga niya. Ay, ning Kasanting kinwa. natin, ma'am. Kasanting na yan. Quality na pangagawa rin. Basta. Kuya, sagli niya. Maganda yung ganun, no? Yung mahina lang. Hindi matigil sa mata.